unboxing pa to, ano na to. So, what's up guys? I'm back on YouTube channel, Thankyouguys. So, for today is may unbox lang po ako sa inyo. Then, mabilisan nag-video lang din po to. So, ito ay dumating lang po kanina. So, from Lazada. Yan. May paganyan na siya, o diba? Made for you. Para sa akin talaga. Tsareng. So, yan. May paganyan si Tala, diba? May paganyan siya. So, syempre, kala ko nung una walang laman to kasi si baby una nakakita. Then kasi sabi ba't wala? Yung pala visit natago niya. Eh, sorry. Yung pala natago niya na. So, pero sabi niya, joke lang. So, ayun na nga. Ayun na siya. So, yan na lang. Paliwanag ko muna sa inyo dito. So, yan guys. May paganyan-ganyan si Tala. Yan. Okay, yan. And yung box niya. Yan. Diba? Tala. So, parang box lang yata nayaran ko. Tsareng. So, yan. Diba? May paganyan si Tala. So, yan. May sticker pa yan si Tala. Yan, no? Diba? May paganyan-ganyan pa yan. Takot-takot dito sa Kimberly. Ano niya? Kumbaga sa cake toppings. Ganun. So, chart. So, yan. Ito na nga. Ito na nga mga pe. So, yan. So, ito na. Yan. Pang hindi mo nasuot, no? Nasuot ko na to, guys. Parang okay naman. So, sorry. So, yan. Parang atinan niyo muna yung tela niya, guys. Ang ganda rin, no? Diba? Ang ganda. Yan. Ano yung madulas siya. Yan. So, tsaka magnet din siya, guys. O, diba? Magnet. Sana all na magnet. Diba, magnet mo? Ayan na po. Ayan na. Diba? Ang ganda niya, be. Ang ganda niya. So, yun nga, no, guys. Nakita niyo na. Napakaganda naman. At napakaganda nga ng packaging and ng quality nila. Napapawaw ka. Pawaw ka, sorry. So, yun, guys. Maraming salamat po sa mga 56 subscribers ko na po. So, kahit ano pa lang, that marunong tayo magpasalamat sa mga maliliit na bagay. So, salamat po sa mga naniniwala at nagsusuporta sa akin. Ewan ko kung naniniwala na suporta sila sa akin. Basta yun, guys. So, yun. Thank you and God bless. Keep safe always. Lagi po tayo magdadala ng mask. Lagi din po tayo face shield, alcohol. Syempre, ang pinaka-importante, alcohol, then mask, face shield. So, yun guys. Kung naman, don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga bagong video. And thumbs up kapag nagustuhan mo itong video na to. Comment down below guys kung may mga gusto pa kayong i-video o i-vlog ko tungkol sa akin o kahit sa anong mga bagay na gusto nyong malaman. So, yun guys. For good vibes po tayo. Then, don't. Yun. So, yun nga. Babush and thank you guys.